What's up mga guys? No, nandito naman tayo sa another vlog natin. Pasensya na sa lugar natin. Pero mag-i-start na tayo na paggawa ng ating gauge, no? Ng ating papa. Siya yung papagawin ko kasi tapos tulong-tulong lang tayo kung may magagawa tayo. So tara! Kasing gagawing brace dito sa baba, sa kabila din, tapos may gagawing pintuan dito, so dalawang kahoy din yan pataas. So yan, may gagawing pintuan guys, kulang pa, so bibili muna kami.
bebe? Gumana ka dyan, eh ka na. Wala. Oh. Naghanap po na tayo ng pagkain natin sa bahay. So, tingnan natin to. Paman bang, Ros? So update tayo guys, ito pa lang yung nagawa natin, no? Bukas naman yung iba. So wala pa tong bubong. Yung flooring lang yung pinina-retize namin, tapos itong mga brace niya. Pero ito may brace din sa ilalim. Lalagyan pa dyan sa kabila. Tapos dito may pintuan yan, dito na gagawin. So yung retaso ng ating napakatigas na chicken wire pang flooring, gagamitin natin yan para sa pintuan ng ating ibon. So marami pang gagawin guys, so samahan nyo muna kami. So itong gagawin natin from the previous na business namin nila Papa, pero ayun nga, mag-iipon muna tayo pambili natin ng ibon kasi wala pa akong pera. So yung unang step na gagawin natin is gumawa muna ng cage investment na to guys, kasi meron din ako mga alagang mga sisiw sa likod na mapipisa na yung ibang mga itlog. So dito natin nilalagay muna yung mga sisiw natin, sisiw ng pato natin, dito natin papalaki. Kasi meron kasi mga nanay ng pato na irresponsible, inaapakan agad yung mga sisiw nila. So ayan, dito natin lalagay. So ayan guys, kung nagustuhan nyo ang aming mga videos, please hit like and subscribe at pakipollow na kami sa official page na Kabaw Vlog and hit the notification bell para maging updated kayo sa upcoming videos namin. Thank you, Kabaw!